hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas at masigabong palakpak. Magising na po tayo mga minamahal ko sapagkat tayo po idarako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan. Pero mga minamahal ko, ang malabay na magpala sa ating lahat sa pamamagitan ng kanyang mga minamahal, hallelujah, talagang pagiging generous sa atin. Amen? Amen? At bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na pong lahat ay alerto ng tumayo. Mga minamahal ko, hallelujah, pwede tayong lumukso mga minamahal ko pagka medyo inaantok pa tayo. At narito po ating pinagpalang mga aral, ating mga beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord, hallelujah. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tumayo at tumalayin tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang balang sa pangalan namin, pinakamamanapis. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumala sa iyo. Pagkat binibigay mo po sa amin, kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo. Sa bumagdamag na ito, malapay ang bapon lahat. Sa pandalangin na aming ginagawa ng Evangelista, Waldo Estrada, Almeida. Ayon po maminaman na mga manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa komisyon sa pagkakasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingin namin na pagkasala ko ng puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat at kami karapat-dapat tumanggap na yung mga salita. Sa aming pagkalang salita, lagasan mo yung salita sa iyong patimbang lingkod sa gana ay wala magagawa. Basahan lamang, alikabagan lamang ako sa iyong harapan. Huwag gamitin mo dali yung papapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dako ito, lalo na po mga beloved viewers. Pagpalay mo kami sama-sama namin sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, lahat ng gawa ng kakawin, kami ka sa out in the mighty name of Jesus, ka sa out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay manatiling gising mga minamahal sapagat mamaya lamang po ay talagang maliwanag na. Amen. At bago po lahat mga minamahal ay ako nais ko rin pong bumati na kabaitulutan ng ating beloved preacher. Bumati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating po mga beloved viewers. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer, dito sa San Carlos City, Pangasinan, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ito po pinanguna po natin po ang ginagalang at minimalibang lista, ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. At we give you honor and respect sa ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwaan po natin pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dapat pare-pareho yan hanggang mamaya. Amen. Hanggang sa tayo matapos mga minamahal, para hindi tayo makatulog. At kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno, ballpen, upang ating pong maitala yung ating pong pag-uusapan at pag-aaralan sa araw na ito. At ating pong basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Hebrew. Ang kabanata ay 9, talata ay 27. Amen. From the book of Hebrew chapter 9 verse 27. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, kapitulo 9, versikulo 27, ganito po sinasabi, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, pangalawa pa lang. Amen. At ipabagatan muna mga minamahal yung ating pong pag-aaral, the beauty of eternal life. Amen. Amen. Ano ba mayroon sa eternal life, mga minamahal? Ang mga tao ba ay sa ngayon, mga Kristiyano ba sa ngayon ay, at at the end of the day, ang sinasabi ng Biblia, ang ating buhay dito sa mundong ito ay temporaryo lamang sapagkat ang ating pagkamamamayan
ay doon sa langit at buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi diyan mga minamahal, and as it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment. Yung sinasabing judgment diyan mga minamahal, ay ito'y pinag-uusapan where to spend our eternal life. Sapagkat dalawa po ang pwede maging pupuntahan mo o biyahin ng eternal life. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, doon sa kapahamakan, walang hanggang buhay doon sa impyerno, doon sa dagat-dagatang apoy. Amen. At meron namang tinatawag na eternal life doon sa buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Daniel, Kylie, from the book of Daniel, chapter 12, verse 2. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Daniel, ang kabanatay 12, ang talatay 2. At marami sa kanila na nangatutulog sa labok ng lupa ay mga gigising. Ang iba'y sa walang hanggang buhay at ang iba'y sa kahihiyan at sa walang hanggang pagkapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, yung walang hanggang buhay ang ilan at ang ilan ay sa walang hanggang pagkapahamak. Amen. Kung titingnan nyo, lahat yan, puro walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pag sinabing walang hanggan, mga minamahal, it is eternal. Hindi pinag-uusapan ng 100 taon. Hindi pinag-uusapan ng 500 taon. Amen. Kung ang buhay mo ngayon, mga minamahal, ay 50 anyos at sinasabi mong ang haba-haba naman ng buhay. Amen. Ang ilang gusto mo, ang ilang gusto mamatay. Amen. Pero depende yan sa ating tinitiis dito sa mundong ito, mga minamahal. Yung mga ini-enjoy ang kanilang buhay dito, ang sinasabi na, bakit ang bilis-bilis ng buhay? 100 na. Amen. Pero kapag ikaw ay naghihirap, mga minamahal, ano ba ito? Ang hirap-hirap ng buhay. Ayoko na. Ang ilang nga, napapakamatay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, sinasabi ng Biblia, mga minamahal,